Hindi lang pake-pakete kundi kilo-kilong shabu ang nabisto mula sa isang tulak umano ng droga sa Pasay City. Ang bahay ng suspect nasa likod lang ng barangay hall pero ni hindi raw natunugan ng mga opisyal ng barangay ang bentahan ng droga. Ang Melita Balita, hatid ni Von Aquino. Gamit ang police asset, nakabili umano ng 5,000 pisong halaga ng shabu ang SPD Drug Enforcement Unit sa target na si Arnel Tesoro alias Lucky sa loob mismo ng bahay nito sa Tramo Street sa Pasay City kagabi. Laking gulat daw ng pulis na nagpanggap na buyer nang ipakita ni Tesoro ang isang balot na hininalang shabu na tinatayang nasa 1 kilo. Bulto-bulto lang yung aming mabibili sana dito. Dahil yun yung naging transaksyon ng ating cap-pusher buyer doon sa kay alias Lucky. Nung pagkanak na natin ng arrest sa kanya, dito na natin nalaman na talagang kilo yung kanyang volume na paninda. Nang magkapalitan ng pera at droga, pinasok na ng mga pulis ang bahay ni Tesoro. Nakuha kay Tesoro ang tinatayang 1 kilong hininalang shabu na tinatayang 5,250,000 piso ang halaga. Nakuha naman sa kanyang kasamang si Arvin Michael Cruz ang 6 na sachet na ininalang shabu, habang mga dahon naman ng marijuana ang nakuha sa isa pang suspect na si Sean Al Stephen Artabangkura. Inaresto rin ang live-in partner ni Tesoro na si Moana Hasmin Mina. Narecover ng mga pulis ang ilang drug paraphernalia sa loob ng bahay. Ayon sa pulisya, pinagpatuloy ni Tesoro ang negosyong droga ng kanyang kapatid matapos itong makulong noong nakaraang taon. Nasa likod lamang na barangay hall ang bahay ni Tesoro pero wala raw impormasyong nakukuha ang barangay sa umano'y pagtutulak ng droga ng mga suspect. Supposedly, alam nila to dahil 1 year nang nagkakandak ng tokhang. So dapat nalaman na at napasurrender dapat dito. Ngayon lang namin nalaman yan, wala kaming ano dyan. Kasi lagi nakasara yung pinto nila dyan. Yung tungkol sa paggamit, hindi naman namin nakikita kung may nagaan rito. Itinanggi naman ni Tesoro na nagtutulak at gumagamit siya ng droga. Hindi ho sa kwarto namin nakuha yan. Sa kwarto po nila lahat sa itaas yan na nakapadlock. Kay Cheche, hindi ho sa amin galing yan. Maharap ang 4 na suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Von Aquino, GMA News.